hindi ko muna ilalahat, mamaya ko dadagdagan. Dahil gusto ko munang alisin ang taba dito. Sumama dyan. Mamaya tayo magdadagdag ng oil. What? Ayun na po, nasunog na. Nasunog na. Lagyan natin ito. Nasunog na po ang taba. Ayan. Hindi ko susunogin. Nasunog lang. Ayan na po. Tapos, lagay na po natin ang sibuyas. Natin yung sugar. Optional po to, guys. Kung gusto niyo ng kakaibang lasa yan. Mga 5 minutes more, guys. Luto na lang natin yung kamatis. Guys, hindi ko nilahat yung 1/4 na asukal dahil tama na sa akin ang timpla. Ngayon, kung ito hindi ko hinugasan, itong 1/4, kayang iuubos natin dito. Kaso hinugasan ko, kaya ito lang. Bali 1/8 lang yung na-consume natin sugar.